Good day po sa ating mga ka-DIY. So, ngayong araw na to, papakita ko lang po sa inyo kung paano po ako magkabit ng windshield sa ating sidecar. So, una po yan, ilapat lang po natin yung salamin sa ating sidecar. Pagkatapos po nating mailapat yan, lalagyan po natin ng marka. O guguhitan po natin yung ating windshield para po makuha natin yung tamang sukat o tamang laki po ng ating windshield para po madali lang po siyang maikabit. So pag ayan po no, tapos na po natin siyang guhitan. So, ito po yung rubber po niya na ikakabit po natin. So, nakikita nyo po yung kapal ng ito pong tinuturo ko po dito. Yung rubber na yan. Ibabawas po natin yan doon sa marka na nakuha natin sa ating windshield. So, yung lapad na po yan, wag lang pong lumagpas sa lapad po na yan na yung pagbabawas po natin. O i-adjust po natin yung ating nakuhang marka doon sa ating sidecar. So tantyahin na lang po natin kung gaano po kalapad yung ibabawas natin. Basta wag lang pong lumagpas sa laki po nung pinakita ko pong rubber kanina. Ayan po, para mas madali po nating maipasok yung ating windshield pagka ikakabit na po natin doon sa may rubber. Kasi po kung yan na po yung susundan natin na sukat, hindi po ninyo may sasalpak yung salamin na yan kung ganyan po kalaki, kung hindi po tayo mag-a-adjust. So ayan po no, mag-a-adjust lang po tayo ng guhit sa lahat po. Paikot po yan, magbabawas po tayo no, kasi dahil po doon sa rubber na pinakita ko po kanina. Pagtapos po nating mag-adjust ng ating marka, pwede na po natin siyang i-cut. So, yung gamit ko pong pang-cut is grinder. Sa iba po yata cutter yung pinangkakat nila, pero hindi ko po kasi sanay mag-cut gamit ang cutter. Kaya grinder na lang po yung gamit ko. Mas madali po para sa akin kasi. At sa pagkakabit naman po ng rubber, yung inilalagay ko po dyan sa may sidecar is yung makapal po, yung maluwang po yung butas. Yun po inilalagay ko po dyan sa may sidecar. Yung manipis naman po, yun po yung sa may salamin. Dahil nga po, manipis lang po yung salamin na ikakabit para po mas fit o mas lapat po yung salamin natin, hindi po siya maluwag. Pagkatapos po niyan, yung nilalagay ko po diyan, nilalagyan ko po siya ng langis o pampadulas po doon po sa loob po nung rubber para mas madali po nating maipasok po itong windshield po no, para mas madali po natin siyang maikabit. So ayan, kung nakita niyo po no, tinatanggal ko po muna yung cover po niya sa gilid-gilid para mas madali na po siyang tanggalin pagka na-fix na po natin. At saka para hindi po madumihan agad yung ating salamin. Kaya hindi ko pa po tinanggal ng buo yung cover po nung salamin. Pagkatapos po dito sa labas po, no, lalagyan po ulit natin ng langis. Yan, sa ilalim tsaka sa ibabaw. Para mas madali rin po natin maipasok itong kulay pula na to. Ito po yung pinaka lock po niya. Yan po yung lock ng salamin para po mas sumikip yung kapit po nung salamin po no. Or para mas maipit po mabuti yung salamin ng rubber. Kasi po kung hindi nyo po may kakabit yung pula na yan,
Madali lang pong matanggal yung windshield po natin pagka naitulak lang po ng konti. Ayan, tapos na po nating naikabit po, no? Naifix na natin, kaya tanggalin na po natin yung cover. Sa po natin punasan. Punas na po natin ng konti. So ayan, kung makikita nyo po, no? Hindi po masyadong halata yung dugtungan po, no? Ayan yung kulay itim tsaka yung pula. So hindi po sila magkatapat yung dugtungan po niya, para maiwasan po natin yung pagpasok po ng tubig doon sa may dugtungan. So yun, hanggang dito na lang po ulit, mga ka-DIY. Kung nagustuhan nyo po yung ating video ngayon, huwag nyo po sanang kalimutang mag-like, mag-subscribe at pakishare na rin po yung ating video, para po mas marami pa pong makakita. Salamat.